Sa ibang balita mga idol, umabot na sa mahigit 175,000 na alagang aso at pusa ang nabakunahan ng anti-rabies sa nagpapatuloy na programa ng Provincial Veterinary Office ng Pangasinan. Ayon sa tanggapan, nabakunahan ang mga ito mula sa 70 aktibidad na naisagawa katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Nasa 1,630 vial ng rabies vaccine ang naipamahagi rin ng ahensya sa mga bayan. Ang pagpapabakuna ay isang epektibong paraan upang maprotektahan ang mga alagang hayop laban sa iba't ibang uri ng sakit na maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon o kamatayan. Samantala, ang mga sakit na maaaring makuha sa mga hayop ay hindi lamang banta sa kanilang kalusugan, kundi pati na rin sa mga tao, lalo na ang rabies na maaaring maisalin mula sa kagat o laway ng mga hayop. Samantala, patuloy ang panawagan ng pamahalaan palalawigan na maging responsableng fur parent. IFM News. IFM News. IFM News.